everyone! I'm so excited for today's recipe kasi gagawa tayo ng one of my favorite childhood cookies na chocolate crinkles. I-share ko sa inyo yung mga na-discover kong techniques, secrets, how to make crunchy, soft, and chewy chocolate crinkles. So, let's get baking! Ang una natin gagawin, i-melt natin ang chocolate. I'm using 50% dark chocolate. Kung gusto ninyong mas strong yung flavor, pwede ninyong mas taasan pa. So, ang gagamitin natin sa pag-melt ay water bath, bain-marie, or sa Italian, bagno Maria. So, dito sa ating aluminum bowl, ilalagay ang chocolate. Yan. Kung meron kayong microwave oven, pwedeng-pwede yan. Mas mabilis, syempre. So, sa ating boiling water, ilalagay natin itong bowl. Sa paggawa nitong technique na ito, make sure na yung water hindi dumidikit sa inyong bowl. Lagay na natin. Halu-haluin nyo ito hanggang sa mag-melt. Sa paggawa ng technique na ito, pag nag-boil na yung water ninyo, hihinaan nyo yung apoy sa low heat. Hindi kailangan ng mataas na apoy. And I will advise na ang gagamitin ninyo kung meron ay itong aluminum bowl para mas mabilis mag-melt. So ayan, nag-melt na yung chocolate natin. Pwede na nating patayin yung apoy. Set aside natin ito, then cool completely bago gamitin. Now, let's sift our powder ingredients. Ginagawa natin ito para ma-avoid natin yung lumps and also para mas mabilis natin itong or madali natin itong ma-combine sa wet ingredients later. Unsweetened cacao powder, ang ating baking powder, and ang cinnamon powder. Yan, gumagamit ako ng cinnamon powder. Powder para ma-enhance ang flavor and fragrance nito. Kung wala kayong cinnamon, pwede kayong gumamit ng coffee powder. So, i-sift lang natin ito. Twice natin itong gagawin. Kailangan natin ang tulong ng spatula. Look, may mga buo-buo siya. So, later, pag hindi nyo to sinift, mamaya, mahirap siyang i-combine sa wet ingredients. Okay. Kunin. Twice ko siyang gagawin, ha? Okay. Then, transfer here. So, and then, sift again. Tabi natin ito. Then, let's proceed sa next procedure. Sa ating mixing bowl, ilagay ang oil. Ang gamit ko ay sunflower oil. Bakit oil ang gamit ko instead ng butter? For 3 reasons. First, mas convenient, hindi nyo na kailangan palambutin. Room temperature na siya. And second, mas longer yung shelf life and freshness nito. And third, ang pinaka-importante, mas tender and moist ang inyong finished product. Then, nilalagay na rin natin ang brown sugar. Fine brown sugar ang gamit ko. Bakit brown sugar? Kasi mas malasa. Try ninyo, guys. Pero kung wala naman kayong brown sugar, feel free to use yung custard or granulated sugar. Imimix natin ito, whisk natin using hand whisk or electric hand whisk. Hanggang completely incorporated na siya. Ganyan muna natin. And next natin ang egg. Medium egg. Then ang ating melted chocolate.
Mix muna natin ng spatula. Then, kunin ang hand whisk again. Continue mixing until ma-completely combined na ito. Then, ilagay na natin ang milk. Naglalagay tayo ng milk para hindi dry ang ating crinkles. Okay. Kunin ang mixed powder ingredients and ilagay sa wet. Kahit sabay natin lagay. So, important reminder sa step na ito, huwag nyong i-overmix ang inyong mixture. Kasi pag in-overmix nyo yan, magkikreate yan ng more or mag-activate ng more gluten. So, magiging firm yung inyong dough. Kaya magiging matigas yung crinkles ninyo. Hindi nyo siya kailangang perfectly uniform. Just mix until incorporated lang. Kaya naman napaka-importante na sinisift ninyo yung powdered ingredients before ninyo i-combine sa wet. Yan. Okay na yan. Stop na tayo sa pag-mix. Lagi nyo tatandaan, don't overmix your mixture or your dough. So yan, tatakpan natin ito ng plastic wrap. Ilalagay natin ito sa fridge for 3 to 4 hours or sa freezer for 30 minutes. Ginagawa natin yan for 2 reasons. First, para mas mabilis itong trabahuin later, scoop, i-roll, or i-shape. And then second, napaka-importante, para hindi ito mag-spread ng mabilis and resulting sa flat crinkles. Kaya, kailangan natin siyang i-rest sa fridge. So, rest na natin. Ayan, ready na ang ating chilled dough. So, nilagay ko to sa fridge for 6 hours. So, okay lang kahit more than 4 hours. And okay rin lang kahit overnight nyo siyang stay sa refrigerator. Gamit ang ice cream scoop, wala tayo niyan. Ang gagamitin ko ay tablespoon. Saka mayroon akong teaspoon dito, pang tulong, pang tanggal. So, isi-shape na natin ito, or scoop muna natin. Yan, scoop. Yan. Then, tatanggalin natin from tablespoon. Para alam ko yung size. Okay. And then, kakamayin na natin. Yan. So, since chilled dough na siya, mabilis na lang siyang i-shape, di ba? Pero syempre, messy pa rin. Mayat-maya, pwede kayong maghugas. Yan, i-roll nyo siya ng bilog. Yung laki, depende na sa inyo kung kahit anong shape or sizes ang gusto ninyo. So, after rolling, ilalagay nyo siya sa sugar. So, meron akong dalawang klase ng sugar dito. Isang granulated and icing sugar or powdered sugar. Itong technique na ito, natutunan ko sa mga Italian recipes. Ang role ng granulated sugar, ito yung parang nag-a-act ng paste or glue sa inyong powdered sugar. So, after baking, yung powdered sugar ninyo nakastick sa inyong crinkles. So, pag kinain nyo siya, hindi siya natatanggal or nadi-disappear. So, lagay na natin dito sa granulated. I-lightly coat lang ito ng granulated sugar. Huwag nyong sosobrahan. Then, ilalagay natin sa powdered sugar. So, try nyo to guys at makikita nyo ang pagkakaiba. Talagang nakastick yung powdered sugar ninyo sa crinkles. So, after coating ng balls, ilagay sa baking pan lined with parchment paper. And ang distance nila sa isa't isa ay 5 centimeters or 2 inches to each other. So, tuloy-tuloy lang natin ito hanggang sa matapos. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa Anna's Passion, please consider subscribing and pakiring na rin yung notification bell para updated kayo sa lahat ng aking new recipes.
ready na natin itong i-bake. May mga natira ako dito. So, kung meron kayong natira at hindi kasya sa inyong oven, pwede nyo na itong i-roll into a bowl. Pero, wag nyong i-coat ng sugar. I-coat nyo lang ito ng sugar once ready na kayong i-bake ito. Ang gagawin nyo, roll into a bowl, ilagay nyo sa baking pan, line with parchment paper, takpan nyo ng plastic wrap, and then ilagay sa fridge. And then, i-unload nyo lang ito sa fridge pag ready na kayong i-bake. So, ito i-bake ko na to sa preheated oven 180 degrees Celsius for 12 to 14 minutes. And, important reminder, yung oven ninyo kailangan fully preheat. Kasi wrong temperature prevent good spreading and yung crack ng inyong cookies. So, kailangan good and right temperature. So, i-bake na natin. Ready na ang inyong cookies pag meron na kayong crack na nakikita sa ibabaw. Huwag niyo siyang i-overbake kasi magta-dry out ang inyong cookies. So, let's bake it. Wow! Ilalagay natin dito sa cooling rack or sa ibabaw ng stove. And let your cookies na magstay dito sa baking pan for 10 minutes to let your cookies to form. And after 10 minutes, saka natin siya ita-transfer sa cooling rack to cool completely. So, ready na tayong tikman. Look at that, guys. Napaka-perfect ng pagka-crack niya. And yung shape niya, guarda is Italian. Tignan nyo. So, guys, this is one of the best desserts to enjoy this holiday season. Pwede nyo rin itong pang-gift or pagkakitaan, pang-negosyo. So, kuha na tayo ng isa. And tikman na natin. So fudgy inside, soft. Buon appetito! Crunchy outside, soft inside, and chewy sa bottom, sa ilalim. The perfect crinkles. Kita-kits ulit tayo sa aking next recipe. Sana nag-enjoy kayo at kung nag-enjoy po kayo, please consider subscribing and i-follow nyo rin po ang aking mga social media accounts like Facebook page and Instagram. Yung suporta nyo po makakatulong sa akin gumawa pa ng mas maraming tutorial videos and delicious recipes. Thanks a lot for watching and ciao for now.